Hello mga ka-chupa! Pwede ba yun? Chupa. Chupapi mo niyan. Si ano nga mga katalsik eh. Sino? Si Tekla. Yan. Ah. Ito yung ginagawa ko daily and mamaya. Pero sa ibang mga employee dito, Ipakita mo hindi din naman natin alam. Ayan, dito na si Rolly kanina, wala pa siya. Pakita mo. Napaka-basic naman. Ganyan yung ganyan yung style ng namin, ng table namin, table of contents. So, yan ang ginagawa ni Rolly. Nakaupo na dyan, nakabihis, sabay ML. Ano pa ang mga ano mo, ikaw? Anong rotation mo daily? Kakain yan, siyempre kakain yan, mag-i-snack pa. Iba pa yung yung kakainin niya mismo na pang Meal. pang yung meal, pinaka main meal niya, meal to. Pagkangan to, Main dish niya. Ito lang yan. Warm up. Warm up lang yan. So, kita niyo yung katawan ni Rolly. Ahawal na. Hold up. Hindi, joke lang. So, ganito din ang style. Yan, may pananim kami dyan, kaso lantana. Ganyan. Ito ang ganap dito sa labas. Hindi masyadong makulimlim. At ako yung mag-i-start na sa aking daily routine. Itong normal routine talaga. Siyempre pag may pag day off mo or malapit sa sahod ganun, lalabas tayo at mag-grocery ganun. Bibili ng mga kung ano-ano. Para sa pang araw-araw na lifestyle or pagkain. So mamaya na lang ulit, guys. Yo, what's up? Yan. Ano mo? Bra Vlogs TV. Bra Vlogs. Hindi wala ka Wala Kasi sa mga nakakilala, wala pa eh. Wala pa akong Ang code name mo. Wala pa eh. Nag-iisip pa ako. Bra Vlogs ba siya? Ayan, content lang. Gatas tayo, gatas. Next time kami nun, kasama kami nun. Magka-date naman tayo eh. Gatas muna tayo, gatas. Gatas muna, ayan. Yan ang ginagawa namin dito pag matutulog. Patulog lang. So, bali next time makikita nyo yung si pare ko dito sa vlog na to. Kami dalawa. Yan. Sige, salamat. Alright. Bye. Sige, pre. Salamat ha. Ano ba tawag dito? Garbage area. So, ganito pag madaling araw dito sa company. Yan yung company. May guardhouse. Tapos to yung lobby. Information area doon. And then ito yung front view. Medyo madilim kasi ayan. So ganito kapag madaling araw. Tap tayo, guys. Yun Yun. Watch up mga Hindi, guys. Kasama ko ngayon si Mamshi. Hi, Mom. Welcome to Bra Vlogs TV. Ayan, so ang gagawin namin ngayon ni Mamshi, nga pala guys, nandito kami ngayon sa bahay ni Kuya. Ayan. Bahay ni Kuya, Big Brother House. Big Brother. So, Ayan, so ngayong umaga, Yan. ang gagawin natin ay magmumukbang tayo ng Stinky Tofu. Alright. So, Ayan. ito kasi, kaya naisip namin yung stinky tofu na to kasi ayaw ata ni Mamsi ito. Kaya titikman natin kung ano magiging reaction niya. Hindi, actually guys, first time kong titikman ang Stinky Tofu ng Yeah. Taiwan. Actually, to be honest with you, sobrang as in, I don't know, amoy nito. Oh, yung amoy Pero kasi- sabi kasi nila, masarap daw talaga yung maamoy. Oo. Hindi yung stinky tofu. Ay, isang pinagmamalaki dito sa Taiwan. And yan, titikman natin ngayon. Wala-warada ngayon yan. Yeah, Stinky Tofu is one of their best, dito, tawag dun. Best keme, ganun. Delicacies ng Oo. Taiwan. So yan, umpisa na natin. Meron tayong Ikaw mauna, ha? Meron tayong- ano yan, dala natin dyan. Alright.
Meron tayong Sito. Jin Sito. Yan, Jising Jijo. Jijo. Hindi, pang paano yan? Pang palakas ng ano. Oo. Para kumain ng sticky tofu. Siyempre, after natin mag-Jin Sito, meron naman tayong alright, Uy, di kami Black sponsor Label. Yan. Titikman natin yan. So yan, umpisa na natin. Yan, unahin natin si Ma'am Shi. Ako natikman ko na yan eh. Hello, ako talaga mauna dito. Oo naman, eh, ikaw ang ano dyan. O ayan guys titikman ko talaga yung first time ko talaga First ever, no? tikman. Oo, ang stinky tofu ng Taiwan. Kasi amoy pa lang kasi talaga, promise. So ayun. Maano ka. Sabi nga nila, maamoy daw kaso, masarap naman. Masarap yung mabaho, sabi nila. Oh, ito, yun na yun. What is that? Bastos, no? Ayan, so, okay. Ito na. Tikman na ni Ma'am Shi. Okay, bagong lahat. Ano? So, bagong lahat guys, yan. Disclaimer lang, ito gagawin lang namin for fun lang, no? Tsaka, ano ba? Wag din nyo kakalimutan mag-subscribe dito sa channel na to, lalo na kung bago lang kayo. Yun! Ayan. Please subscribe to Bravlogs TV. Click Yan. the notification bell button Diyan ang para mga- mas updated kayo sa mga ganap sa aming buhay-buhay. Woo! Dito sa, as OFW dito sa Taiwan. Yes, dito sa bahay ni Kuya. Minsan Mwah! dito lang tayo mag day off. Minsan lang tayo. Yes. Alam mo yun, kumbaga, Hindi tayo minsan mag-day off, boy. Di ba, Every weekly tayo may day From off. weekly club. I mean yung yung banding pala Oo, ganito. mag-get together guys. Mag-get together. Kasi syempre, may kanya-kanya kaming mundo, ganon, ganun. May kanya-kanya kaming sa buhay dito sa Taiwan. Oh. So, ayan. Wala nang paano, sikot-sikot. Ang keme-keme, subukan na natin to. Pa natin to. Ayan, lapit natin yung camera. Uy, kaya ko ba to? Ay mo yan. Ito, titikman ko na guys Lord. Tignan natin. Lakasan mo yung yung pag mo. Lapit mo. Ba't tinatakpan? Si Raul. It was at this moment that he knew. He fucked up. Arte! Boy, sorry. Bakit ganun? Hindi. Ang nito, ang challenge nito, pag hindi mo na kinain talaga, iinom ka ng dapat may challenge. Mas maganda pag may challenge eh. Sorry guys, hindi ko pero Hindi. Mukha mo. sorry guys, pero hindi ko kayang lunukin, promise. Pero sabi naman talaga nila masarap daw, pero for me for me. Hindi ko kaya, walang pumapasok sa ko talaga. Sarap kaya yan. Hindi ko talaga kaya, boy, promise. Sige na. Pag hindi ka daw na kayo may inom ka ng 2 gin. No, wag niyo akong baka sabihin mo napaka-arte naman itong baklikang to. Hindi ako maarte, to be honest with you. Kaya lang kasi, yung amoy lang talaga, hindi ko na pasensya na po. Huwag yung papasensya. Ano lang Ayun, naman yan, para lang yan. dahil dyan, dyan, mag-shot na lang ako Shot siya ng habang Ginsito! pampalakas yan. Baka mamaya, paglasing na ako, baka sakali. Ha? Matapon nyo. lahat yung Watch out. yung stingy tofu di ba? Ayun, while... I don't know kung nasabi ko bang mukbang yun. Papasensya na, Mukbang di na yung mukbang yun. Bigyan ka ng tips sa mga sa mga subscriber natin diyan na pupunta dito sa Taiwan. Nag-aabang sila ng upload eh. Yung mga tips, yung mga pupunta ng Taiwan dito. Oo. Okay, bibigyan ko kayo ng mga tips. Charot, tips. Tips Ano na- bang tip ang tips for, tip ang gusto niyo? Yung tip na yung bigyan ka ng pera, ganun tip. Yung ginagawa. Pampalubag-loob, eh. ganun. Ay, klaruhin mo kasi, boy. Akala ko ba yung pampalubag-loob? Corny. Yung pag nag-grocery ako. O, saan sa topic ko kanina, Ano? doon kanina sa last week kasi. Kasi pumunta na ako na RJ, nag-grocery ako. Bumabili na ako ng mga personal thing, kakailanganin ko. Tapos ngayon, bumili ako ng isang ng Toblerone na yung mataling bago lang, yung mataling expiration. Kaya nandun na ako sa counter. Sabi sa akin nung tindera, Sir, eto sir, buy one, take two. 200 Tapos? lang. Sabi ko kasi hindi naman ako nakain ng chocolate talaga. Ako isa lang kakailanganin ko. Hindi sir, ganyan maganda sir, ganyan. Ang dami na sinabi. Ang dami na sinabi. Sige sir, bigyan mo na nga ako. Kaya ayun, tambak sa room. Ang dami mo doon, ang dami.
Basta meron tatlo pa ako sa room. Tatlong ganito. Meron pang yung milk na ano malaki. Let's go! Yan o, 9 minutes oh. So, kaya ayun. Ano yan? Stinky tofu. Stinky tofu na ano. Okay naman, di ba? Oh, masarap naman, Ma'am Shay. Ba't di mo kinain? Hindi ko talaga Kaya kinain. subscribers oh. Hindi naman ako maarte. Hindi ako maarte. Siyempre, kanya-kanya makasta ng panlasa, di ba? Oh. Ano naman yung tips mo? Yung tips na inaantay ng ano? Ay, oo nga pala. Ano? Anong tip mo? Lasing na kasi ako. Para lasing na ako. Porny oh. Para lasing na Porny ni ako. Ma'am Shay oh. Boy, ano ka? Mahiya ka naman. Bakit? Ano bang ano mo? Lasing na kasi ako. Dito, ayan. Hindi lang puro trabaho yung ginagawa natin. Siyempre, minsan, banding. banding. Kailangan kasi natin yun. Siyempre, malayo din sa ating mga family, di ba? So ito lang naman yung blinag natin. Oo, yun na. Pero ang dami na naman na. Tinikman lang niya yung stinky tofu. So hanggang dito na lang guys. And salamat sa panonood. I love ya. Mwah.